Si Christina. Si Christy. Kasapon? Ano yung Kalabaw? Ay! Sino Christy? Hindi ko puting ko sa tingin. Si. Wah. Nagbibiak po kami ng nyog. Tama na naman ang aming ate. Nakakaya yung mga aso, nagkaabang ng mga pagkain. Dali! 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 Uy na! Pakikot ka pa ha?
apple. Pwede si pinabi ako. Ah. Ano ko yan? Ito mga ano kanya. Ito mo kanya. Hinahiya, nagalaga ako may hinahiya. Shout out po sa lahat ng vlogger dyan, especially sa aking mga kamamba sa aming dalawang hipag sa lagay. Shout out po sa inyo lahat. Patuloy sa patuloy sa ating uy, laki oh. Ano? Ate, lagay mo dito. Ha? 191? Papatawan mo man na si Auntie Grace ng ampul. Auntie Grace. Ano sa at ko dyan kay Auntie Grace? Papagalitaan ko yung kapag ng Nyog. Ito nakapag-live wala tayo po. Okay dyan, okay dyan. Yan na. Ha? Wala ka dyan doon sa amin. Ha? Tata. Hindi ba ang doon ko sa nabi yun? Ano pa? Tapos na kamay po. Hindi nga. Sabi ako sa nabi. Sabi sa mama mo. Kuya.